Sa pag-alis niya sa kanyang tahanan, patuloy niyang nakikita ang pagkabahala ng kanyang ama sa mga bagay na kanyang ginagawa. Alam niyang mali ang mga bagay na yon, subalit hindi niya kayang maiwaksi sa kanyang wisyo ang labis na paghahangad na mataglay ang diwata ng digmaan na si Barangaw. Nangako siya sa kanyang sarili na sa oras na maging gabay niya ito, susubukan na niyang magbago. Hindi ordinaryong pagbabago ang kanyang hangad sa kadahilan ng ang nais niya, katakutan siya ng mga nilalang na nasa kaliwa. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa isang patag na lugar kung saan doon na niya napagpasyahan na balasahin ang kanyang mga baraha. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para maitaboy sa kanyang tahanan ng kanyang ama. Marami kasing inaalala doon si Miguel, kagaya ng mga gamit sa ritual na nagkalat lamang sa loob ng kanyang silid. Upang mas mapadali ang pagpapalayas niya roon sa kanyang ama, lahat ng kaluluwa, engkanto, laman lupa ay ginamit na niya. Sa bawat pag-usad niya ng mga baraha, rinig na rinig naman ni Miguel ang paghikbi at pagsigaw ng kanyang padre de pamilya. Masakit man yung marinig sa kanya pero wala siyang pagpipilian. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng kanyang ama ang pagpaparamdam sa paligid, nagpasya na yung umalis sa kanyang bahay. Habang binabagtas nito ang daan, panay naman ang pagsigaw nito na parabang isang baliw. Matapos ang pangyayaring yon, rinig na rinig naman ni Miguel ang paghalakhak ng huron. Kitang-kita kasi nito ang pagtakbo ng kanyang paralisadong ama sa talahiban na parabang hindi na nito alam ang kanyang gagawin dahil sa mga nilalang na kanyang nasisilayan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, agad namang isinaayos ni Miguel ang kanyang mga baraha at kasabay nito ang dali-dali niyang pagbalik sa bahay niya. Pagdating niya roon, lahat ng ritual na nagkalat sa loob ng kanyang silid ay itinumpok niya sa isang sulok. Nang magawa na niya ito, doon na niya inumpisahan ang pag-utos sa mga itim na engkanto na sakupin ang kanilang baryo sa tuwing tatalikod ang araw sa kalupaan. Habang sinasambit niya ang mga buhay na kataga, unti-unti namang nagkumpulan sa kanyang harapan ang halos hindi mabilang na mga nilalang. Pagbigay niya dito ng utos, bigla naman yung tumagos sa kanyang bubong na sinabayan ng napakaraming alulong ng aso sa baryo. Maging ang mga kaluluwang namamahay sa sementeryo, ramdam na ramdam ni Miguel ang pagkabulabog ng mga ito. Sa paglalim ng gabi, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Inaasahan na niya noon na may iilang mga aswang ang madadapo sa kanyang tahanan na siyang pinakaunang biktima ng mga nilalang na kanyang inutusan. Lumipas pa ang kalahating oras, doon na nga niya nasilayan ang 3 malalaking paniki na dahan-dahang lumalapag sa sementeryo. Pag-anyong tao nito, mabilisan naman yung tumakbo patungo sa harap ng kanyang tahanan. Nang masipat naman ito ni Miguel, kampante naman niya yung nilapitan habang nagtatanong dito ng, "Ito lang ba? Nasaan ang iba?" Nang marinig naman yon ng mga engkantong itim, na natiling tahimik lang naman ito habang nakatitig sa kanya. Pagkalas nito sa sistema ng mga aswang, agad naman yung ipinako ni Miguel sa lupa at mabilis ang kinaladkad patungo sa loob ng kanyang bahay. Itinali niya ng lubid ang katawan nito at ipinako naman ang paa at kamay sa kahoy. Matapos niya yung gawin, tila bang nagkaroon ng hangarin nitong si Miguel na pag-aralan kung papaano gumagana ang katawan ng mga aswang. Naniniwala siya, hindi lang sa tulong ng mahika na gagawa nitong makapagpalit ng anyo para mambiktima. May kutob kasi siya na maaaring gumagamit rin yun ng ibang mga kaluluwa
o nilalang para magsakatuparan ng pagpapalit anyo. Sa loob ng ilang araw, wala siyang ibang ginawa kundi pag-aralan ang mga aswang. Walang gabi ring hindi niya inutusan ng mga engkantong itim para maghanap ng iba pang mga aswang na kanyang bibiktimahin. 7 araw lamang noon ang dumaan, may nahuli na siyang 2 mangkukulam, 1 albularyo, 5 aswang at 10 sigbin. Yung mga sigbin hindi na niya pinapaabot pa ng umaga. Gawa ng ang paningin niya sa mga ito ay wala nang pinagkaiba sa mga hayop na nabubuhay sa mundo. Dahil sa kakaibang gawaing yon ni Miguel, kaya namay hindi niya maipagkakaila ang dami ng mga nilalang na may galit sa kanya. Habang papalapit siya sa kanyang hinahangad, mas lalo ring lumalapit sa kanya ang digmaang nais ng ibigay ng mga aswang. Isang gabi, habang pinapasapian niya sa engkantong itim ang isang gabunan, bigla naman siyang natigilan nang pumasok sa loob ng kanyang silidang huron. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung nagwika ng, "Ipagpaliban mo na muna yan. May mga bisita ka." Matapos siyang marinig ni Miguel, dali-dali naman niyang iniwan ang kandilang kanyang inuusalan. Pagtitig niya noon sa kanyang kaibigan, inabisuhan niya yung bantayan ng mga aswang na kanyang pinag-aaralan. Hindi naman nakatanggi ang nilalang na yon sa kanyang utos, lalo pat di hamak na mas demonyo na itong si Miguel kung ikukumpara sa huron. Habang papalapit kasi sa kanya ang diwata ng Barangaw, tila bang mas lalo ding sumasama ang kanyang kaluluwa. Walang minutong hindi niya naiisip ang tungkol sa pagpatay at pagpapahirap sa mga nilalang na pumaslang sa kanyang ina. Makalipas lamang ang ilang minuto, matapos niyang magpuder at makapagpondo, agad naman siyang lumabas para kaharapin ang panauhing bumisita sa kanyang tahanan. Sa pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang isang pamilya ng mga aswang na nag-aangil habang patuloy siyang tinititigan. Nang masipat naman ito ni Miguel, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Maya-maya pa, doon niya nakita ang isang matanda na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Sa bawat hakbang nitong ginagawa, ramdam ni Miguel ang labis na pagkagalit nito sa kanya. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, seryosong nagwika naman ang matanda sa kanya ng, "Nasaan ang anak ko? Anong ginawa mo sa kanya? Saan mo siya dinala?" "Sinong anak, Manong? Marami ako ditong inaalagaan. Malay ko ba sa anak mo? Baka naligaw lang siya sa ibang baryo. Subukan niyo munang maghanap roon bago kayo bumalik sa akin." Papiloso pong sagot naman dito ni Miguel. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman siya nitong sinunggaban at mabilisang nilapa ang kanyang leeg. Subalit, bago pa man bumaon ang pangil nito sa kanyang kalamnan, bigla naman yung natigilan nang sa hindi malamang dahilan. Nang magkaroon na yon ng sapat na distansya sa kanya, nasipat ni Miguel ang panginginig ng tuhod nito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kakaibang nakita ang nilalang na yon sa katawan niya. Maya-maya pa, nababahalang nagtanong naman yon sa kanya ng, Anong uri ka? Barangaw? Dahil sa tanong nito, hindi na naiwasang matawa ni Miguel. Pakiramdam niya noon, nagbunga lang ang ilang linggo niyang sakripisyo para mapakinggan lamang ng diwata ang kanyang hiling. Lumipas pa ang ilang minuto, kampante naman siyang lumapit sa mga nilalang na yon habang nananatiling walang imik. Pagharap niya sa matanda, sinampal niya yon ng 3 ulit gamit ang kanyang kamay na merong nakapondong usal. Pagbagsak nito sa lupa, pwersahan naman niya yung kinaladkad papaloob ng kanyang bahay.
dahil sa dami ng engkantong itim na nagkalat sa paligid, kung kaya't walang nagawa ang mga kasama nito kundi ang magmasid. Nais man nilang tulungan ng matandang yon, hindi ito maaari sa kadahilan ng karamihan sa alagad ni Miguel ay nakapaikot sa kanyang tahanan. Bago siya tuluyang makapasok, tanging 4 na kataga lamang ang nasambit sa kanya ng asawa ng matanda, at yun ay ang, "May araw ka rin." Bagaman alam ni Miguel na meron yung malalim na kahulugan, hindi na niya yun pinagbigyan pa ng pansin. Pagsarado ng kanyang tahanan, inutusan niya ang mga engkantong itim na lapain ang kanyang mga kalaban. Matapos naman itong marinig ng huron, agad din naman yung lumusob sa kinaroroonan ng mga aswang. Habang abala si Miguel sa kanyang ginagawa sa matanda, tanging sigaw, iyak ng mga nilalang ang kanyang naririnig sa paligid. Hindi naglaon, pansamantalang nabalot ng katahimikan ng lugar, hudyat na tuluyan na yung nalipol ng kanyang mga alagad. Makalipas pa ang ilang minuto, halos kitang-kita na niya ang paghihirap ng matandang aswang. Kulang na lang, lumuha yun ng dugo sa kakahingi ng kapatawaran sa kanya, subalit tila bang walang emosyong nararamdaman itong si Miguel. Para sa kanya, wala nang mas hihigit pa ang mapalapit sa diwata ng pakikidigma na si Barangaw. Ang tanging nasa isip lamang niya noon, lahat ng maaari niyang magawa para maisakatuparan ng hangad ng diwata ay gagawin niya yon nang walang pag-aalangan. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng lakas ang matanda, mautal-utal naman yung nagwika sa kanya ng, Parang ahawan niyo na. Bigyan niyo pa ako ng pangalawang pagkakataon. Yung mga anak ko na iwan sa bahay namin, kailangan ko silang buhayin. Dahil sa sinabi nito, ngumisi lang naman itong si Miguel habang nakatitig sa matanda. Pagkuha niya ng isang mahabang karayom, dali-dali naman niya yung itinarak sa dibdib ng nilalang at kasabay nito ang pagsagot niya roon ng, "Pasensya ka na, pero matagal na akong hindi nakakaramdam ng awa. Halika, hanapin mo dito kung sino sa kanila ang anak mo. Malakas ang kutob ko. Narito ang hinahanap ninyo." Matapos makapagsalita ni Miguel, dinala niya ang aswang sa isa pang silid na dati niyang pinagpapahingahan. Sa pagpasok nila, bumungad sa matanda ang nakataling mga kalalakihan sa loob nito. Karamihan sa kanila ay inuuod na, subalit hindi ito naglalabas ng kahit na anong amoy dahil sa itinuturok doong likido ni Miguel. Ayon sa kanya, na upang hindi bumaho ang nabubulok na katawan ng isang aswang, simple lang ang kinakailangan mong gawin. Una, buhusan mo yon ng langis na merong dagta ng goma at pagkatapos nito, magbabad ka ng baging ng makabuhay sa kumukulong tubig. Kapag hindi na mainit ang tubig na yon, ipaghalo ang dalawa tsaka mo ipahid sa katawan ng aswang. Gawin mo ito kada 2 araw at paniguradong walang makakaamoy sa nabubulok na katawan ng nilalang na iyong nadakip. Dagdag pa ni Miguel na matagal nang hindi ginagamit ang ganoong proseso dahil kapag ang mga ordinaryong albularyo ay nakakahuli ng aswang, hindi na nila yon pinapatagal pa sa mundo. Sa pagpapatuloy ng pag-ikot ng paningin ng matanda sa lugar na yon, doon niya nasilayan ang isang binatang aswang na tulalang nakaupo habang nakatali ang buo nitong katawan. Sa pagramdam ni Miguel na yun na ang hinahanap nitong anak, agad naman niya yung inilapit doon habang nananatiling walang imik. Dahil sa hindi na din nagmakaawa sa kanya ang matanda, kung kaya't ginapos niya na yun sa tabi ng anak nito para naman kahit papaano masulit nito ang mga natitira nilang araw. Bago yun tuluyang nilisan ni Miguel, hiniwa niya ang dibdib ng matanda upang gawing pagkain para sa mga alaga niyang linta.
Habang paisa-isa niyang nilalagay ang mga lintas sa dibdib nito, tanging pagpikit lang naman ang nagagawa ng nilalang habang napapabuntong hininga. Matapos niya yung maisakatuparan, dali-dali naman siyang lumabas para kausapin ang huron at ang kanyang mga alagad na pumaslang sa kanyang mga bisita. Nang mapag-alaman niyang nailibing na yon ng huron, agad naman siyang tumungo sa kanyang silid para magpahinga. Kinabukasan, isang normal na araw na naman para kay Miguel. Wala siyang ibang ginagawa noon kundi ang mapaupo sa maliit niyang kubo habang pinagmamasdan ang mga taong dumaraan sa sementeryo. Payapa na din siya sa lugar na yon, lalo pat wala na siyang mga pasyenteng nangungulit sa kanya tuwing Huwebes at Biyernes. Dahil sa lakas na tinataglay ni Miguel, inakala niyang wala nang makakapantay sa kanya. Marami na din kasi siyang sinubukan pero ni isa sa mga ito walang umubra. Maniwala kayo o hindi, kahit yung pari sa kanilang may kaalaman pagdating sa lihim na karunungan, nagawa na din niyang paglaruan. Hindi naman niya yun pinatay pero bago niya yun tantanan, sinigurado niyang paralisado ang buo nitong katawan. Naniniwala si Miguel na walang kaide-ideya ang pare sa kung sino ang nanuklaw dito. Isang hapon, habang nagkakape itong si Miguel, nasipat niya ang kanyang amang mabilisang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, bigla naman siyang napatayo nang makita niya ang pagmumukha nito na punong-puno ng pag-aalala. Bago pa man niya yun matanong, inilahad na nito sa kanya ang mga nangyari sa bahay nila. Ayon sa kanyang ama, pinagsamantalahan ng babae niyang kapatid ng mga hindi nakikilalang salarin. Wala itong ibang mahihingian ng tulong kundi siya lamang. Kahit paralisado ang katawan ng kanyang ama, nagpumilit itong magmadali mapuntahan lamang siya. Pasensya ka na anak kung inistorbo na naman kita. Sadyang may problema lang kasi ang pamilya natin eh. Sana makatulong ka. Alam ko, hindi mo kayang tiisin ang mga kapatid mo. Wika ng kanyang ama matapos nitong mailahad ang nangyari ukol sa kapatid niya. Nang marinig naman yon ni Miguel, minabuti niyang magsawalang imik habang patuloy na pinag-iisipan ng kanyang gagawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagtitig niya sa kanyang ama, mahinahong sumagot naman siya rito ng, "Nasa bahay ba si Bani? Mauna ka na tay. Susunod ako." Matapos nitong makapagsalita, agad namang umalis ang kanyang ama, alinsunod sa mga katagang inilahad niya. Nang mailigpit na ni Miguel ang kanyang mga dadalihing gamit, dali-dali naman niyang nilisan ang kanyang tahanan kasama ang kanyang kaibigan. Sa pagbagtas nila ng daan, wala silang gaanong naging pag-uusap. Yung utak niya, animoy lumilipad dahil patuloy yung nag-iisip ng mga brutal na parusang ipapataw niya sa may sala. Pagdating niya sa bahay nila, bumungad ang kapatid niyang tulala habang nakaupo sa tumba-tumba. Pinagkukumpulan niyo ng mga kakilala nila sa pagbabaka sakaling magkakaroon niyo ng lakas para ituro ang may sala. Paglapit niya dito, inabisuhan naman niya ang mga kaibigan ng kanyang ama na kung maaari lumayo muna sila roon pansamantala. Agad din naman siyang sinunod ng mga ito sa kadahilan ng bakas sa pagmumukha ni Miguel ang hindi maipintang galit. Nang sila na lamang ng kanyang kapatid ang natira, mahinahong inihipan naman niya yon ng dasal sa muka para naman kahit papaano kumalma ito. Pagramdam niyang may lakas na ng loob ang kapatid niyang magsalita, seryoso naman niya yung tinanong ukol sa wangis ng mga panauhing gumamit doon. Ayos lang yan kahit hindi mo mabigkas ang mga pangalan nila. Sa tono ng pananalita mo ngayon, sigurado akong kilala mo sila.
Huwag kang mag-alala. Hindi na sila sasapitan ng mga susunod pang araw. Ako na ang bahala. Bulong ni Miguel sa kanyang kapatid. Matapos niya yung ilahad, taimtim naman siyang nag-usal habang maiging hinahanap ang natatangi nitong buhok sa ulo. Pagsipat niya sa isang buhok nito na nagkulay puti, agad naman niya yung binunot at ibinigay sa huron. Bago niya iniwan ang kanyang kapatid, pinatulog niya ito at pilit tinapyas sa memorya nito ang masasamang alaala ukol sa mga nangyari noong umaga. Mas mainam na gawin yon ni Miguel para naman kahit papaano mamuhay pa rin yon ng normal kagaya ng ibang tao. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan na niya ang kanyang ama na hayaan ng magpahinga ang kapatid niya. Pagtango nito sa sinabi niya, agad naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay. Hindi na din niya pinansin ang mga taong nagkukumpulan roon, lalo pat wala naman yung ibang pinag-uusapan kundi ang tungkol sa haka-haka nito sa nangyari sa kapatid niya. Nang medyo makalayo na siya sa bahay niya, panay naman ang kanyang pagmumura habang patuloy na nag-uusal. Yung mga engkantong napapaloob sa mga baraha, unti-unti na din niyang pinakawalan para hanapin ang may sala. Sa pagdating ni Miguel sa kanyang tahanan, doon niya inumpisahan ng pag-uusik. Hawak-hawak niya noon ang 2 kandilang itim habang naglalakad sa loob ng kanyang bahay. Panay din ang kanyang pagpapalipad hangin upang maipasok sa wisyo ng mga inutusan niyang engkanto ang nakuha niyang detalye ng mga panauhing gumambala sa kanyang kapatid. Lumipas pa ang ilang oras, walang ibang ginawa itong si Miguel kundi ang maghintay. Habang nakaupo siya sa labas ng bahay, panay naman ang kanyang pag-itak sa kahoy na para bang hindi na siya mapakaling masilayan kung ano ang itsura ng may mga sala. Bago sumapit ang 12:00 ng hating gabi, doon niya nasilayan ang mga kalalakihang naglalakad sa loob ng sementeryo. Panay ang pagsigaw ng mga ito, pero nakapagtatakang hindi yun naririnig ng mga taong napapadaan doon. Sa paglapit ng mga panauhin sa kanyang kinaroroonan, halos sumpain niya ang kaluluwa ng mga ito dahil sa sobrang galit. Bago pa man yun makapagpaliwanag sa kanya, walang awa niyang tinadtad ang isa dito habang patuloy na nagmumura. Sa bawat paglapat ng kanyang sundang sa kalamnan ng may sala, paulit-ulit niyang inilalahad dito na wala yung magiging magandang kinabukasan sa kabilang buhay. Ayon pa kay Miguel, hindi niya hahayaang makatawid ang mga ito sa langit man o impyerno. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, kitang-kita ng mga lalaking yon kung papaano nito tinadtad ng buhay ang kanilang kasama. Yung mga kalamnan at bituka ng lalaking yon ay nagkalat na sa lupa pero hindi pa rin yun sapat para tantanan nito ni Miguel. Sa pagbaling niya ng kanyang paningin sa iba pa nitong mga kasama, agad naman niya yung nilapitan at pinahanay sa isang linya. Paisa-isa niya yung pinahubad para putulin ang pagkalalaki nito. Bagaman panay na ang pagpupumiglas ng mga kalalakihang yon, hindi pa rin yun sapat para magawa nilang kumalas sa mga engkantong itim na napapaloob sa kanilang mga sistema. Sinubukan din ng mga itong manalangin pero tila bang ang Panginoon mismo ay tinalikuran na ang mga ito. Habang pinuputol ni Miguel ang pagkalalaki ng mga ito, doon na mas lalong naging klaro ang wangis ng barangaw. Hindi naman niya gaanong pinagbigyang pansin ito hanggang sa dumating ang puntong may narinig siyang isang tinig na nagmumula sa kanyang likod. Pagsilay doon ni Miguel, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang dati niyang maestro na si Emil. Nakangisi yung nakatitig sa kanya habang namumula ang mga mata. Bago pa man makapagsalita itong si Miguel, bigla namang nagwika sa kanya ang nilalang ng,
Huwag kang mabahala, aking disipulo. Ako ang representasyon ng diwatang sinasamba mo. Okay, medyo matindi yung revelasyon dito sa episode na to Kasi sa pagkakaalam nating lahat, di ba, patay na si Maestro Emil. Siya pa nga mismo naglibing dito Pero bakit buhay? Ano kaya to? Sinapian ng barangaw? Pero ako sa akin lang sobrang natatakot ako sa character development ni Miguel. Hindi ko masabi kung development ba siya, pero kasi sobrang sama na niya Ano kaya mangyayari? Sunod kagad natin yung 6, tapos yung finale hanggang 7 episodes nga lang pala to para sa pagkakaalam ninyo. Pero grabe, nakakatakot yung ugali ni Miguel. Sunod natin yung 6 para di kayo mabitin. Yun lang. Salamat.